Buti na lang maganda ang panahon ngayon. Ayan, 1400. 8. Hi friends! Welcome back sa Mezzy Life. Nandito tayo ngayon sa aming homeschool room. Nag-aaral muna kami. Tapos mamaya magpapak ako ng orders. Kaunti lang naman ang ating pa-order today. Kaya hindi ako na masyadong nagre-rush. So pag ganito na konti lang yung order, dinadagdagan ko yung oras ng pag-aaral namin ni Lucas. Si Lucas ay kinder na. So mas seryoso na kami sa pag-aaral. Dati hindi masyado. Laro-laro lang. I want to do 6. I want to do 5 level and 6 level. Because Today? There's only 6. There's only 6 Pages. on this. So I want to do this also. Okay. So I don't have to do that. Ayun na nga. So, gagawin ko ng review itong product na ito. Narinig nyo naman, he said, we should make sure to do 2 levels because the 5 level only have 5 or 6 pages. Level 5. So, he wants to do level 6 as well. So, ito po ay Filipino-made na product. Isang kababayan natin ang nag-subscribe sa akin. Nakita niya ako sa Facebook, ay sa YouTube. Nag-subscribe siya at sinabi niya na Amazon seller din siya. Tapos, syempre, nag-connect kami sa Facebook. Kung di pa kayo nag-join dun sa Facebook group natin, ayan. She has a very inspiring story pagdating sa Amazon selling. So, ito na nga yung kanyang brand, Kiddy Wise. Teacher siya dati. So, ngayon ay ginamit niya yung pagiging teacher sa kanyang pangarap na negosyo. Nag-develop siya ng mga reading materials. Meron siyang pre-reading level to level 10, I think, or 8. Ano ba to? Level 8, I think. Binili ko siya talaga, of course, to support ang ating kababayan na may sariling brand sa Amazon. Plus, I know na magagamit ko siya. Kung may anak kayo na nagbabasa or tinuturuan yung magbasa, this is very helpful. Ilalagay ko yung link ng Amazon niya sa description ng video na ito at sa comment section na rin. So, hanapin niyo po kung gusto ninyong makita yung kanyang product. Ang name brand niya is Kiddy Wise. Hi, Andrew. You wanna study with us? Okay, I have this for you. Oh, what letter is that? F. Huh? F. No, that's not F. Look. Look again. What letter is that? Mommy, that's one of the cards for baby. Yeah, this is the cards for the baby. For the Z. So, meron din siyang kasamang marker, by the way. Help. Wait lang. May kasama din siyang marker na pwede siyang isulat dito, tapos na-erase siya. Anong tawag doon? Erasable. And write the total on the top. Let me check this one if you're right. 3. Lift. Correct. Soft. Soft. Raft. Raft, correct. Easy. Level 5, so easy. Okay, friends, tapos na tayong mag-homeschooling. So, ang gagawin ko na ay magpapak ng orders and then, ang gagawin ko dyan after is mag-re-restock tayo ng mga damit. Eto, kung napanood nyo iba kong vlog, meron ako isang storage room na para sa mga damit lang. So, i-compress natin siya para magkaroon tayo ng space para sa mga bagong damit. So, ito yung mga i-move natin. Kita nyo naman, ang dami. Ito mga old inventory pero hindi ko pa siya na-move doon sa kabila. So, napakadami. Hundreds na damit yan. Anyway, pull out ko to, 1886. Nabenta natin yan. Kukunin ko na. So, ito, i-move natin yan lahat sa shed. O, di ba? Ang dami. Ang dami pa. Ayan. After nyan, ito yung mga Walmart na damit. Ito yung mga pinakabago nating inventory galing sa Walmart. Kung di nyo pa napanood yung ating reselling Walmart clothes na video, panoorin nyo po yan. So, karamihan dyan ay na-fold ko na. Ayan. Na-fold ko na, naka-plastic na. Ayan. So, lalagyan, ito hindi pa. Konti na lang. Yung mga naka-hanger na lang ang hindi ko pa na-fold. Pero, karamihan dyan, most of them ay naka-list na. So, available na siya for sale. Talagang kailangan ko na lang siyang iayos ng sa storage. So, ayan ang ating space. Ang dami. Sana ay magkasya sila sa storage natin mamaya. So, yun ang ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano natin tatrabahuhin yun. Hi guys! Hi husband!
Hi, yummy husband. Hi, Lucas. Whoa, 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 whoa. Hi, Andrew. Okay, tindahanan. Pack muna tayo. Ayun friends, na-pull out ko na yung mga nabenta natin for today. Nakabenta tayo ng lip gloss, 3. Amazon order yan. Tapos, I think tong 4 na Amazon order, 2 Walmart order, eBay sunglasses, eBay frame, bralette, at isang, ano ba tawag dito? Corset. Parang corset na bralette siya. Ayan lang ang nabenta natin. Matumal. Ayan, matumal ang taghirap. Taghirap po tayo. So, ipipack ko na siya and then mag-work na tayo dun sa ating clothing storage. Friends, so ito yung shed na sinasabi ko sa inyo. Ayan yung mga storage ko for clothes, mga damit lang, karamihan. So, maliban doon sa mga box na nasa taas, karamihan yan ay mga tahanan brand. So, ito ay mga damit. Itong part na to ay naiayos ko na last week. Okay, so magkakasunod yan. So, ang pinakamababang number natin ngayon ay 258. So, ikinocompress ko siya. Pinagsasama-sama ko ito. Bali, siksik na itong mga to hanggang dito. So, ang susunod na number dito, the last one is 703. So, hanapin natin yung 704. Natapos ko na rin pala. 704 to 722. So, dito na yan siya. 722. 723. So, ito na yung kasunod niya. Oop, empty na pala ito. Ito na tayo. So, so 725. So, 724, ayan. So, ang gagawin ko dyan, hahanapin ko yung 700, G00700 dito sa aking eBay listing. I-check ko siya kung tama pa yung quantity niya. Kumbaga, i-check ko kung tama ba yung physical product na meron ako at saka kung tama ba yung inventory ko sa aking computer, dun sa aking system. Ginagawa ko yan kasi minsan, pumapalpak yung aking virtual assistant sa pag-update ng inventory. Siyempre, wala silang access sa physical product. So, normal din na nagkakamali sila. So, minsan nag-oversell tayo. And then, pangalawa, minsan may mga nagka-cancel ng order tapos hindi ko na-update yung quantity. So, sa system, 0 na siya. Pero, meron pa pala dito. So, andyan. Ayun ang gagawin natin. Plus, yun nga, isinisiksik ko siya sa box para ang goal ko mamaya itong mga to marami na tayong space, tapos yung mga nandoon sa loob ng bahay ay maibaba ko na dito. And then nakita nyo naman yung ibang boxes ay nasa loob. Ang hirap kunin ng mga yan. So yan ay aayusin ko din. Hopefully maibaba natin siya, makasiksik tayo ng products. Pag naibaba natin yan, mas madali siyang mai-access. Pati yung 3 box na yan, puno yan ng mga damit. So i-compress natin lahat. So tingnan natin kung gaano kadaming space yung magkakaroon tayo after nito. Next. Okay, careful. So, nakita nyo, 726, 726 to dalawa, diba? So, may space tayo. I-move forward natin yung next na number para parang paurong ng paurong hanggang sa ma-empty yung box. So, 728, 3. So, dito na yung 728. May 4. Yes, baby.
Ayan, friends, day 2. Hindi na tayo natapos kahapon dahil 2 oras akong nag-work kahapon. So, day 2 na tayo. Medyo napagod na kahapon kaya nag-pause. So, itutuloy natin. Pero ipapakita ko muna sa inyo kung gaano kadami yung natapos ko kahapon. So, ngayon, na-compress ko na. Nakita nyo, may number na yan. Mula sa G250 to G1000 something. And then, dito continuous yan. 1,200. Ayan ang aking natapos. So, meron na akong 2 bakanting shelf so far. Pero itutuloy ko pa. Meron pa ditong konti. Ayan. Ayan. 1,400. Mga 1,400. Ito ay mga 1,600 at 1,700 na SKU. And then, sa taas ng aming bahay ay nasa 1,900. So, I think, dahil sa space na meron na ako ngayon, I think magkakasya. So, that's good news. Ang dami pa. Madami-dami pa ito, friends. Pero, tuloy lang. So, matatapos ko na to today at magkakaroon na tayo ng bagong space doon sa taas para sa mga Walmart clothings na ating inaayos. 397, 399. Buti na lang maganda ang panahon ngayon. Then, 1,400. 1,401. Hey, Pokemon! You scare me! Nice outside. Yeah, it's nice. I don't even need the fan. Thank you, Daddy. My husband brought me some smoothie. What's the difference, milkshake and smoothie? Milkshake is ice cream based. Smoothie is like fruit based. Oh. Smoothie is fruit based and milkshake is ice cream based. Basta alam ko pareho lang yun. Ginawa niya daw ako ng milkshake, hindi daw smoothie. Thank you, Abby. Sweet ng aking Diyosawa, ano? Mapapasana all kayo dyan. So, friends, kaya din medyo bumagal. I think 2 hours kaya ko siya tapusin kahapon eh, no? Pero kaya din siya bumagal kasi yung iba pinapalitan ko ng price, ina-update ko, depende sa kung paano siya, gaano siya kabilis na benta. So, kung medyo mabilis siya bumenta, tataasan ko ng konti, ganyan, baka masyado ko siyang mura na ibenta. Tapos yung iba naman, kung yung mga sweater, kasi magtataglamig na soon, patapos na ang summer. Actually, ang ganda ng panahon ngayon eh. So, tinaasan ko na yung presyo ng aking mga sweater, ganyan. So, ayun yung nagpabagal ng ating proseso. Pero, actually, kaya ko din to ginawa para din gawin yun. So, part yun ng proseso ko. Again, I do this once or twice a year. Eto na, ang lahat. Na-compress ko na lahat. May mga naligaw na damit. So, mamaya babalikan ko yan. So, ito bakante na ang 2 layer, empty box yun. So, yung mga inayos ko dun sa loob ng bahay, ipapalipat ko kay Mr. Dito. Hoo-hoo! Ito na. Daddy already put it down. Taran! Ayan. Naibaba na. So, hubby will move them to the shop. I mean the shed. Daddy? I can do the small boxes. If you can just move them in front of the shed. Where's Andrew? This year. Yeah. Just move it in front of the shed and I will take care of the rest because, I still need to arrange them by the number. Thank you. Tadan! Malinis na. Whew! Ito yung natapos ko ngayon. Hindi ko pa lang siya nalagyan ng number dito pero madali na yung i-add yung mga ganyan. So, ayan, natapos ko. 1, 2, 3, 4, 5 na boxes na yan. Maayos na yan, kaya lang wala na akong box na ganito or ganito, yung mahaba. Medyo maiksi kasi maliit na box yan. So, kailangan nating i-maximize yung space, 'di ba? And then, empty yung box na yun. So, tatanggalin ko lang yan. And then, dito ko na ilalagay bali yung mga damit ng Walmart liquidation, yung mga bago kong product. So, perfect. And,
Baka nga meron pa ding matirang space kung sakali. So, perfect yan. Ito namang isa, 3 boxes na yan. Ayan yung mga ililist pa. Medyo palpak yung mga na-pull out ko na nandito pero hindi nakalist. So, I don't know. Meron siguro mga na-skip yung aking mga virtual assistant na damit na hindi nila na-list. So, nasa stock siya pero hindi nakalist. So, ayan, buti na lang at nagche-check tayo ng ganyan. Nakikita natin yung mga hindi nakalist. So, okay na. Oh, pahinga na ako sa work for today. Tapos na. So, kami ay aalis. Aalis muna kami ng pamilya. May jiu-jitsu class si Lucas. First day sa jiu-jitsu class. So, sana ma-enjoy niya. Go, Lucas. Go with them. Very good. Listen. Very good. Okay, friends, we're back home. Ako ay magluluto muna ng dinner. Mommy duty muna tayo. So, magluluto ako ng bulgogi. Pag gumagawa ako ng bulgogi, maramihan. So, ito ay frozen. So, parang ginagawa ko siya by batch. Tapos, kung gusto namin magbulgogi, kukunin ko na lang yung frozen na nakamarinade ng matagal. 'Di ba? Weeks na yan sa freezer natin. So, iluluto ko siya. Kanina nag-jiu-jitsu class si Lucas. First time lang, trial pa lang. We just want to see kung magugustuhan niya. Kasi may gymnastic class siya, kaya lang 5 years old na siya. So medyo parang malaki siya dun sa klase niya. Kaya hinahanapan namin siya ng bagong activity. So far, mukhang gusto naman niya. Kaya lang, yung mga kaklase niya karamihan ay mas malalaki sa kanya. So, we'll give it a month. And then we decide kung mag-i-stay siya sa gymnastic class or mag-jiu-jitsu na lang siya, ganun. So, nako, frozen pa pala yung gitna. Akala ko okay na kasi maghapon na yan wala sa freezer. Pork bulgogi nga pala. Recipe ng aking biyenan na Koreana. So, ayan. Okay, friends, nandito na naman tayo sa taas. Ipapakita ko sa inyo. Ayan yung mga Walmart na damit. Ayan yung mga pinakabago kong product, di ba? Tapos, ito pa. Ayan. So, 1, 2, ano na siya? G 2004 na yung pinaka-latest. So, ito na lang yung natira. So, 1, 2. Ayan na lang. So, ayan na lang ang natira. Nakita nyo naman, ang kaunti na lang. So, bali meron tayong 3 plastic bin na ganyan na ililipat natin dun sa shed. Yung isa, so ilalagay ko siya sa pinakataas na bakanting shelf. Sa mga damit, ganyan ang ating proseso pag re-restock, may mga bagong product. So, ang mangyayari niyan, so mapupuno na naman yung shelves. Kapag may bagong damit na naman, ilalagay ko muna siya sa closed na container. Tapos, ilalagay ko muna siya sa gitna. Hanggang sa mapuno na naman. Kapag di na naman ako makagalaw, i-compress ko ulit yung mga damit na kagaya ng ginawa kong proseso para mailagay ko yung mga bago sa dulo. Parang ganon. Inuurong lang na inuurong yung number para madali silang hanapin kapag sila ay nabenta. So, it's actually the same process dun sa ibang category. Like, meron ako ditong mga boxes ng reading glasses. So, for example, itong mga reading glasses. RG is reading glasses. So, ayun yung 1 to 58 and so on. Ayan yung mga number. So, kapag may mga bagong reading glasses at kailangan ko ng space, ang gagawin ko lang dyan, i-compress ko lang ulit yung per box. So, yun ang proseso ng ating pagre-restock. Pero I don't always do the restocking process kung may space pa. Parang ano siya, depende lang sa dami ng bagong product. I spent like about 6 hours sa lahat-lahat. It's not that much, kaya lang, dahil nga part-time job ko lang ito, parang inuunti-unti ko lang siya. Few hours a day lang, ganyan, nagpapakpa ako ng orders. Syempre, full-time mommy tayo, kaya, ayun na, kaya medyo mabagal ang proseso. Pero kung tuloy-tuloy siya, I think I can finish that in like 4 to 8 hours. So, yun, ganun lang ang ating proseso. Anyway, friends, marami pong salamat sa inyong panonood at pagsubaybay sa Mezzy Life. Till the next video. Bye and happy selling!